Come on, love. You look beautiful today. Wow, you turn into younger, younger again. Hmm, I was amazed. Kasi matagal ako naka hindi na nakapunta dito nung no, kasagsagan ng lamig. kaya ko pumunta. Ito siya, binubuli ito siya ng mataba na yun. Palagi siya tinutuka, kaya nakalbo siya. Lahat talaga ng kanyang balahibo na wala. Pero tingnan mo guys. Wow. I can't believe it. <laughs> hindi ako makapaniwala gumanda siya at bumata ito ang pinakamatanda sa lahat sa tatlo nila eh ito, pinakamatanda sa lahat at saka mabait ito kahit siya inaaway natakbo lang siya pero no, naamis ako ang ganda na ng balahibo niya kasi dati talaga kalbus siya wala talagang balahibo siya oh, look at guys hindi ako makapaniwala kasi ang pinifeed din namin sa kanila ay hindi lang kami nagre-rely doon sa uh, binibili namin na natural na mga mga corn kundi nagta-chop-chop din ako ng mga tira-tira sa kusina ng mga ginulayan tulad ng kamote chinachop-chop ko yun uh, patatas uh, carrots chinachop-chop ko yun yung mga mga cauliflower dahon kumakain sila niyan yan lettuce paborito nila Uy, ganda-ganda niya talaga. Ngayon ko lang ito napansin, love. Uy, hindi ako makapaniwala. Gumanda siya. Dati talaga, kung nakita ninyo ang una kong mga video, kalbuyan yan siya eh. Mabilang mo lang ang balahibong natira. Yan nga. Uy, ganda-ganda niya. <laughs> yan ang buhay nila dito. Tatlo sila. Malungkot nga yan siya eh dahil... Naaway siya ng yung isang iyon, oh wala siyang kaibigan, wala siyang kapatid. Pero talagang masaya ako dahil buo na yung balahibo niya, ang ganda na niya uli. <laughs> Alam mo yung maganda sa kanila kasi nakakakaykay sila, nakakain sila ng mga mga yan, mga protein sila, mga uod-uod. Yan. Nakakain nila yung mga dahon-dahon, mga fresh na dahon. Yan oh. Kaya yan ang kagandahan sa mga manok na libre lang silang gumala, nangangaykay, hindi tulad ng poultry na nakakulong sila at nakadepende sila doon sa oh, tingnan mo, inaaway oh. kita nyo, tinuka siya oh. yeah, na hiwalay ka agad yung brown ito nga, bully nga ito, ito, ito. kung saan yung brown doon siya tapos, aaway niya, tinu tinuka niya nakita ninyo, tinuka niya hmm, tingnan Gan ganyan siya Akala ninyo ba na tao lang ang may ganun na buli, na palaaway? Mayroon din sa hayop, tingnan mo. <laughs> Maldita yan, yung, yan, na yan. Oh. oh yan, inaapi niya yung brown. So, matuloy ko yung quinto ko. Nasaan ba ako dun sa quinto ko? <laughs> Ayan, sinusundan niya na sinusundan. Oh. Tapos, tukain naman niya. So, yan nga yung quinto ko na maganda ang mga manok na nangingitlog, na nakakain natin ng itlog na natural na itlog din, na walang uh, hormones, kasi nga i-compare mo itong mga uh, uh, malaya na mga manok na nakaka kaykay -kay sila ng kung ano nakakain nila dyan mga uod, kung mga dahon-dahon uh, compare mo doon sa poultry, nga nakakulong sila, ando doon lang sila sa loob. Tapos, ang, ang ano nila, feeds nila, ay mga hormones, pampataba, laying mass, pampaitlog, at saka yung tubig nila, dahil nga commercial sila, para sila mag-produce uh, at hindi sila mamatay, o ma-maintain yung kanilang katabaan, ay mayroon silang, ano, uh, nagpapainom sila yung tubig nila, minsan, naglalagay sila ng antibiotic, para hindi magkasakit yung mga, mga, ano, Uh, mga manok na nangingitlog. Pero dito sa amin, tingnan ninyo guys, oh, nangangaykay lang sila. o oh, tingnan mo. Yan, free sila dito. Free runs, ang tawag dito, runs. <laughs> Kaya, ang itlog na ito, nila ay maganda rin sa ating kalusugan. Dahil, hindi wala wala ang katawan nila, wala silang hormones na feeds, wala din silang antibiotic na iniinom na hinahalo sa tubig. Yung mga nasa poultry, haluan niya ng ang tubig nila ng antibiotics. So, ayan guys, kaya healthy dito ang amin mga mga organic lahat ang ano namin dito pati yung mga itlog wala yan mga hormones hormones kaya mga friends namin uh, minsan pag hindi nakaka-deliver kami nagtatanong may itlog ba kayo <laughs> kasi pwede naman sila bumili din eh mura namang itlog dito ang hinahabol talaga dito yung itlog na natural na walang uh, ang inahin ay hindi nakatuka ng mga hormones feeds na may mga mga growing mass, laying mass, mga hormones pampataba, mga ganun wala. Natural. Yung binibili namin na itlog, yung ay itlog min ay uh, corn na pangpakain sa kanila. Ano yon Natural. Pipiliin ninyo yung natural kamu. Natural nga, itlog ay na, do you, uh, what do you call this one? Um, corn na binasag lang, giniling, na hindi hinaluan ng anong hormones. Mag, pwede ka namang mamili doon eh. Para bagang fertilizer, may natural fertilizer, may mga chemicals din mga ganun. So 'yan ang ano, 'yan ang binibili namin plus na dinadagdagan namin ng mga tinadtad na mga uh, tiratirang pagkain sa kusina. Uh, tulad ng mga hindi ko nakakain na saging, Nabubulokan na ako, kinakain nila 'yon, 'yung pinagtalupan kuminsan minsan ng carrots, tinatadtad ko, gusto nila yon Yung dahon ng litos, nag-aagawan sila niyan. <laughs> yung sibuyas guys, pagtarin ninyo. Gustong gusto nila. Sibuyas na puti, aywan ko lang yung sibuyas na, na pulaha, ha. Yung sibuyas na puti, gustong gusto nila yon So, ayan, masaya sila niyan pag yan ang pinakain sa kanila. So, yan, tuwing hapon, pagpunta namin dito, mayroon silang tatlong itlog. may imagine mo tatlo araw-araw, makakain mo ba yan? Eh, mahina kami kumain ng itlog, siyempre. Eh, hindi naman namin kinakain araw-araw yan. Kaya doon sa kusina namin or sa ref namin, tatlong patong na yun ng, ano, ng, ng, ng box na puno. Yan. Siguro may apat na dosina or tatlong dosina na yun nando doon. So, ready to deploy na naman yan sa mga friends namin nagkakakak siya siguro gusto na mangitlog eh. So yan guys, dito ang kanilang buhay. Buhay uh, farmer kami dito. Masaya kami. Alam niyo ba, kung isipin niyo ang pagfa-farm, parang isipin ng ibang mahirap 'yun. Pero alam mo kahit anong trabaho or anuman nga gawain, mah madali man 'yan para sa iba, mahirap man yan para sa iba, alam ninyo ang sikreto doon na para hindi kayo nahirapan o para hindi kayo nabibigatan, ang sikreto doon ay enjoyment. Pag nag-enjoy kayo sa inyong trabaho, tulad ng sa pag-farm, pag, pag, dinin, pag narinig ng ibang tao niya na pag-farm, mahirap. Pero pag nag enjoy ka dyan, masaya, hindi mahirap. So, dito, tingnan mo, laro-laro lang. Hindi naman ikaw ay eh, laborer. Hindi naman ikaw ay worker sa isang farm. Sa iyo naman ito eh. Depende lang yun sa gusto mo. Kung ano ang masaya ka pumunta sa garden, punta ka. Pero kung natinatamad ka, huwag kang pumunta. Ganun lang para mag-enjoy ka. Love, ah uh, I will show you something. I saw that um, uh, orange tree before it's full of fruits. Now, They pick it already? They harvested it already? Once, yeah, maybe. I don't know whether they harvested the fruit. Yeah, it's time the girls must pick them. Yeah, they pick already. Look at that, guys. Itong malapit sa amin, puno 'yan ng mga oranges dito. Noon, nakaraan mga linggo lang. Wala na nagharvest na sila. katingnan nyo, marami na ring bulaklak. Yan. So maybe hours also we have to harvest next week. So, what do you think? We will harvest also ours. Wow. Look at that, oh. They harvested there already. So many to do. Yeah. yeah, there are so many things to do. So, napabayaan ang pag-harvest ng mga oranges nang na bagsak <laughs> na. Nasa lupa na. Already on the ground. <laughs> so, that's it hindi ka talaga magugutong kung dito ka at saka masipag ka kasi kahit ka naman kung may lupa kahit ka may lupa bigyan ka ng lupa may na mana kang lupa kung tamad ka naman hindi ka naman nag-enjoy sa pag-garden hindi mo naman bet or hindi mo naman yun ang prioridad mo or hindi ka masaya wala rin kaya kahit maliit na lupa kung nag-enjoy ka mabubuhay ka at makakain ka, organic pa. <laughs> Kasi ito nga ang sample ko sa inyo eh. Ilan metro lang ba yan? Ang lapad nito ay isang metro lang yata. Or isang metro at kalahati or isang metro. Ang haba, maybe dalawang metro or dalawa at kalahati. Pero bakit? Ang daming bunga, ang daming vegetables. Magsasawa ka, maka, makakapagpamigay ka pa sa mga friends. So, di ba? Nasa ano lang yan? Discarte or nasa willingness, kung nag enjoy ka magkagawa mo, kung hindi kaya tama yung kasabihan na if there's a will, there's a way kung wala kang will, wala <laughs> kahit bigyan ka pa ng lupa dyan kung ayaw mo magtanim, tamad ka wala, wala mangyari so thank you guys for the information I given to you sa lahat ng mga viewers sana may napulutan kayo dun sa sinabi ko, kaya sana huwag ninyong iskip ang ads and uh, kung bago lang kayo, subscribe likes and comments po Uh, ingat kayo jan. Love you all. Bye bye.